Boss, para! Emergency lang! Bakit pre? Anong nangyari? Yung anak ko, bigla na lang nawalan ng malay! Sige, sumakay ka na. Tara na! Hoy, halika nga dito! Saan ka na naman galing? Nagbenta po ng kalakal, tay. Asan nagpinagbentahan mo? Amin na! Amin na sabi! Tay, parang awan niyo na. Huwag naman po kunin lahat. Anong wag kunin lahat? Ano ka? Sineswerte? Lika nga rito, Apo. Hoy, Ricky! Ba't mo na naman kinuha yung pera ng anak mo? Huwag nga kayong makialam. Pumasok nga kayo doon sa loob! Masyado kayong pakialamero. Buwisit! Tara na, po. Anong ginagawa mo? Malis ka nga dito! Alis! Pinupunasan lang po kita, tay, para may masmasan kayo. Di pa ako lasing! Umalis ka nga dito! Isturbo ka sa pagtulog ko! Lika na, po. Papayaan mo na yung tatay mo. Di ka na nasanay, po. Wala na. Hindi na magbabago yung tatay mo. Anak yata ito ni Ricky ah. Boy, di ba ikaw yung anak ni Ricky? Opo. Ang bata-bata mo pa. Ganyan na ang tinatrabaho mo. Anong ginagawa ng tatay mo? Sige, kunin mo na lahat yan, boy. Akin na po balat to? Oo, sa'yo na lahat yan. Marami pong salamat. Ito pa, boy, pangdagdag sa pagbebentahan mo. Huwag na po. Tama na po tong kalakal. Kunin mo na, boy. Sige na. Salamat pong marami. Ang bait niyo po. Wala yung boy. Maliit na bagay lang yun. Sana ganyan din kabait ang tatay ko. Katulad mo. Sige po, alis na po ko. Maraming salamat po. Kawawang bata. Siya pa yung nagsasakripisyo sa bisyo ng kanyang tatay.
Hoy! Hoy! Nakita niyo ba si Inchang? Wala, di pa dumarating. Bakit? Ano, may pera kayo dyan? Aanin mo ba yung pera? Kunti na lang tong alak ko. Pahingin ng pambili. Anak naman, pati ba naman pambisyo mo? Kami ng anak mo nga ako? Ayan na naman kayo. Magbibigay kayo o hindi? Kailan ka ba magbabago, anak? Maawa ka naman sa anak mo. Anak, kaya mo bang tiisin yung anak mo na nahihirapan sa pangangalakal? Anak, parang awa mo na. Di na nakapag-aral yung apo ko nang dahil sa kapabayaan mo. Ano? Ako pa ngayon ang may kasalanan? Eh, sino pa ba? Yung asawa mo na naman? Matagal na yun, anak. At ikaw naman ang makasalanan ng lahat. Kung di mo inuna ang bisyo mo, maayos pa sana yung pamilya mo. Lolo, Tay, Apo, anong nangyari sa'yo? Apo, bumising ka. Apo. Gising ka. Apo. Gumising ka. Gumising ka. Ano? Anong ginagawa mo dyan? Tulungan mo ko! Apo, anak, bakit nagmano ka? Tuwag ka rin sa sakyan, dalihan mo! Hintayin niyo ko dito! Apo, kaya mo yan. Hintayin mo sa tatay mo. Boss! Boss! Boss, para! Emergency lang! Bakit pre? Anong nangyari? Yung anak ko, bigla na lang nawalan ng malay! Sige, sumakay ka na. Tara na. Buhatin natin! Mahiwang ka na dito. Kunin mo yung mga gamit ni Jeng. Tsaka yung pera ko sa bahay.